Hello guys, ako po muli si MJ. Welcome to my channel, MJ the Dreamer. Sa ngayon po, ako ay gagawa ng bibingka. Iluluto ko siya sa kawali. I-try ko pong maggawa ng bibingka sa kawali. So, hindi ko na siya patatagalin and papakita ko po sa inyo yung aking mga ingredients. So, let's go! Ito po yung aking mga ingredients. 600 grams na glutinous rice flour, coconut milk powder, optional lang po ito, Eden cheese as toppings, tapos isang can na condensed milk, coconut strings, optional lang din po ito, tapos 2 can na coconut milk. Pagsama-samahin po natin lahat ng ating mga ingredients. Flour, tsaka yung coconut milk powder. Optional lang po itong coconut milk powder. Then, haluin natin. Idagdag po natin yung ating gata. Okay? Natulog yung gata. And then yung condensed milk. And then, idagdag natin yung ating coconut string. So, okay na po siya. I-ready na natin yung ating kawali. So, i-reheat muna natin yung ating kawali. Medium fire. First time ko pong gawin ito, so hindi ko alam. Let's see. Ready na siya, so ilagyan na natin. Iluto natin siya ng around 1 hour or more. First time ko kasing gawin to, so hindi ko maano yung time niya, hindi ko masabi. So, tingnan na lang natin mamaya after 1 hour. Tapos, itong iba, lutuin ko na lang siya sa oven. Kasi baka maabutan pa ako ng lamok ko. Lumabas sila.
Kaya ako nakagawa ng ganito kasi wala akong palina. So, i-bake ko na lang siya sa oven. Ito na siya guys. Oh. Paniran ko siya ng ng margarine. Ano pa siya? Wet pa siya. Naisip ko lang gumawa ng ganito. Hindi ko alam bakit. Ganito ako magluto. Pag kung ano yung naisip kong gawin at meron akong maluluto. Yan, ginagawa ko yan agad. Pahinaan ko pa yung apoy niya kasi parang baka masunog siya. Number 8 siya, so gawin ko muna ng 5. Ayan. Baliktarin ko siya guys kasi kung makikita nyo, luto na yung ilalim, yung ibabaw hindi pa. So, experiment na naman po ito. So, i-flip ko lang po siya. Baliktarin. Para maganda yung pagkaluto. Siya, oh, ang ganda niya. After 30 minutes ko siya binaliktad. After 20 minutes, i-check natin kung okay na yung kabila. Then, lagyan natin siya ng cheese. Yan. Ito na siya, guys. Bago. Lagyan ko siya ng cheese sa ibabaw. Hiran natin siya ng margarine bago yung cheese. Gosh, sarap ng amoy. Try natin siya ng toothpick. Ang bango. Excited na kung hatiin siya. Yes, pwede na siya. So, patayin na natin. I-off na natin siya. Off. And then, iwanan lang po natin siya dito ng mga
30 minutes. So, ito na po yung aking niluto sa kawali. Ang bango. More cheese, nicer. Tingnan natin yung aking ginawa kung masarap ba o hindi. Anong pinagkaiba sa gawang oven. Nakakaumay naman yung amoy niya. Amoy pa lang, nakakaumay na. Mainit. Mamaya na natin siya tikman. Luto siya. Masarap. Siyempre, luto ko. Gawa ko, di masarap. Masarap siya talaga. Kain tayo. Hindi na ako makakain ng dinner ko na ito. Ito na lang ang dinner ko. Sa mga nagtatanong kung pwedeng kung walang oven, pwede kayong gumamit ng kawali. As you can see, gumamit ako ng kawali. Okay naman siya. Kaya lang pag niluluto nyo siya, bali-baliktarin nyo siya kasi para hindi masunog yung ilalim. So, after 30 minutes, baliktarin nyo siya para yung ibabaw naman mag-brown or maluto siya. Kumbaga pantay yung pagkaluto. So, yun lang po. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa inyong lahat. Hello. Have a blessed Monday morning mga kapatid. Narito na naman ako. Samahan niyo ako sa aking breakfast na share ko kahapon sa blessings na laging niluluto. This is MJ the Dreamer na mahilig siyang magluto upang i-share sa amin sa church. Ito po, tignan natin at namnamin natin o tikman natin ano po yung bagong niluto niyang kumbaga
parang royal bibingka. Sa amin, ito po yung royal bibingka na may halo siyang cheese. Kaya, ito po, samahan niyo po ako. Tamang-tama, hindi pa ako nag-almusal mga kapatid. At ang masasabi ko, ang timpla ni Sister MJ hindi siya yung napakatamis. Tamang-tama lang po na hindi ka masusuya. Kumbaga, masarap po siya. Kaya, Sis MJ, may God na bless you in sharing always your blessings to us, especially in the church, na wala kang kapaguran kahit sa mga pari, binibigyan mo. And I know what you are doing is you are blessings to others. And we believe that whenever you are a giver, you are having a generous heart, God will open the floodgates of heaven and He will pour down blessings upon blessings on you. And thank you again sa almusal pong ito. Libre na naman po ang aking almusal. Nawa, mag-subscribe po kayo sa sa vlog ni Sister MJ the Dreamer. So ito po, maraming salamat sa umagang ito. Thank you, Lord, for the blessings that I receive again for today. In Jesus' mighty name, Amen. Thank you.